At wala po ditong nagpipigil sa kung ano man ang maaaring maging solusyon. Kaya lamang po, pare-pareho tayo may responsibilidad. Huwag po nating sisihin na dahil walang emergency powers ay hindi natin nagawa ang dapat nating gawin. Sapagkat dito lamang sa train na to, na hindi kinailangan ng emergency powers, ay ni isa dun sa Dalian train na matagal na naming sinasabing napakahirap na gawing tugma sa ating train system, ay ipinilit pa rin. Kaya hanggang ngayon, 3 years after from the last administration, hindi pa rin gumagana yan. Yusek Batan, alam ko how frustrated you are because you have to work with something that is difficult to work with. So let me ask Secretary Tugade, are we seeking any compensation or damages from Dalian for the trouble that they've caused us? Yes, ma'am, that is being explored as we are seeking to make sure that as many Dalian can be operational as possible. Linawagin ko lang ho, alam po natin na yung Dalian situation was not caused by us. Nandiyan po yan at nadatnan namin. Pangalawa ho, yung pag-aasikaso sa Dalian, dun sa taon na ilinagi namin dito, meron ho mga ginawang efforts at pamaraan na kung saan kailangan i-foresee at ipunto yung mga contractual commitments. Kaya nga ho, nagkaroon ng tinatawag natin na delay dahil sa mga aberya. Pangatlo ho, yung sinasabing operational, hindi po totoo na tama ho, hindi operational ngayon. Pero meron na hong 3 trend na pwede nang gamitin ngayon. Pagkat ho, yung trend bago maging operational, meron requirement na kailangan tumakbo yan, TJ, ng 1,000 kilometers bago ho ma-certify na pwedeng gamitin. So, ginagawa ho namin itong prosesong ito. Oo nga, pero, di ba, wag niyo naman kasing sisihin na parang dahil wala nga yung emergency powers, hindi nagagawa yung mga bagay na yan. Naniniwala kayo, alam niyo, hindi kailangan ng emergency powers para ayusin yan, di ba? Ma'am, at this time, we are not saying that we need emergency power to address MRT3. In fact, in truth and in fact, we have addressed MRT3 without invoking emergency power. Yung MRT3 po yun. Kaya nga ho, nagkaroon ng mga